Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 10:24 PM sa buong kapuluan, kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio mga kabisyo. Napakinggan po natin mga kabisyo ang kabuang storya na ibinahagi ng ating letter sender sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Napakinggan po natin ang storya ni Marie na pinambayad sa utang ng kanyang sariling ama. Nabaon po ang kanilang pamilya dahil po sa sakit ng kanyang ina. Kaya mga kabisyo, papakinggan po natin hindi lamang ako, kundi pati ang ating mismong Basa Princess na nandito ngayon sa studio natin live na live. Kung ano ba ang masasabi ng ating Alam mo, dude, eto Basa na Princess. napasugod ako sa stasyon nung marinig yung story ang binasa mo. Yan. Kasi masyado akong affected ngayon eh. Kasi syempre magulang na ako. Mhm. Tapos nung marinig ko na biglang may ipinambayad na anak doon sa kumpare, parang nanggigigil ako. Parang gusto kong puntahan agad yung ninong. Tapos hingan ng pera. Lang, may darot. Parang gusto ko talagang puntahan yung ninong. Tapos, tanungin siya kung bakit niya rin tinanggap. Tsaka gusto ko rin tanungin kung anong tumatakbo dun sa utak ng tatay kung bakit nakaya niyang ipamigay o ibigay o ipanregalo yung sarili niyang anak. Ikaw ba, dude, kung mayroon kang anak, tapos ang laki-laki ng utang mo, sabihin nating 10 million pesos, which meron ka naman nun. Ay, wala. Wala po ko nun. Ay. Pero feeling ko meron ka nun eh. O sige, sabihin natin 100 million pesos yung Ayan. utang mo sa kumpare mo. Palagay mo kaya mong gawin yung ginawa nung tatay. Tingin ko hindi. Hindi ko magagawa na ibigay o itaya yung anak ko para lang mabayaran yung utak ko dun sa kumpare ko. Dahil unang-una, ang anak, di ba? Isa yan biyaya ng Panginoon. Lalo na, magulang ka na, ma'am. Akala ko pwede mo na isiwalat dito yung... Munti ka na nga eh. Munti ka na nga eh. Lalo na, magulang na ako. Munti ka na eh. Munti ka na. Pero yun nga, di ba? Hindi ko kaya. Hindi ko kayang itaya mismo yung anak ko sa ngalan na para lang makabayad ako ng utang. Wait lang, request ba nung kumpare yung... Ni-request nung kumpare. Gagawin niya bang asawa yung anak? Wala naman pero gusto niya lang daw tikman. Oh my God. Kasi bata pa lang daw yung, nagdadalaga pa lang daw yung si Marie. Ang pagkakasabi nito nung ninong dun sa tatay ni Marie, nakikita niya daw yung asawa niya doon. Kay Marie. Ang hayo pa. Grabe. Ako, nahahayupan ako sa ganung klaseng pag-iisip. Kasi kung tutuusin, dapat kontento ka na sa asawa mo eh. Pero yung magnasa ka pa sa ibang tao, especially sa isang bata, na habang lumalaki yung batang yun, pinagnanasaan mo siya, iniisip po na parang katulad siya ng asawa mo, maling-mali yun. Tunay. So, wala lang, parang ako gusto kong tingnan o pasukin kung ano yung tumatakbo din dun sa isip talaga nung tatay at the same time nung kumpare. Kasi parang para sa akin, panghayop yung ganong klaseng thinking. Hindi siya isipin ng normal na tao. Tama. Kasi kung tutusin, pwede naman, kung kumpare ka, di ba? Pwede namang pagtrabahuhin mo yung kumpare mo eh. Na, sige, magtrabaho ka sa akin bilang boy ko.
O kaya naman, bayaran mo ko through ganitong paraan. Ang daming paraan, hindi naman kailangan na ibigay o iregalo yung anak niya. Ikaw, anong palagay mo yung pwedeng paraan para mabayaran niya yung kumpare niya? Tama ka dun. Agree ako dun sa sinasabi mo na maraming paraan para mabayaran yung utang, hindi para ibigay yung anak mo. Tingin ko, isa sa mga paraan na gagawin ko, pagtatrabahuan ko dun, tama, pwede akong maging tauhan nung mayaman na ninong na yon na nagpapautang. Para lang makabayad utang. Pero para galawin yung anak ko, magkakamatayan muna tayo bago nyo mahawakan o madapuan ng lamok yung anak ko. Ganun ako eh. Grabe ka talagang ama, no? Ibang klaseng ama si Kahit Angelo. Pag ako naging ama, Hindi, poprotektahan mo talaga yung anak Poprotektahan mo. ko talaga. To the point na hindi mo sasabihin sa ibang tao na natatay na ako. Ganun, no? Oo, kasi sa sobrang pagpoprotekta mo. De, charot lang with charot. Pero anyway, tama si Titan Jello. No, bakit mo nga naman kasi ipapagalaw sa iba, 'di ba? Ang daming paraan tulad nga ng pagiging tauhan doon sa ano. Tapos kung porsigido ka talaga makabayad ng utang, 'di ba? At labag sa loob mo na ipagalaw yung anak mo, ipambayad yung anak mo. Pwede namang humingi ng tulong sa ibang tao. Dito papasok yung paghingi ng tulong sa ibang tao, yung pagbaba ng pride mo. Although sabihin na natin na pride din naman, binaba niya na yung pride niya sa pamamagitan ng pag-offer ng anak niya. Pero meron ding ibang paraan na pagbaba ng pride in the sense na humingi ka ng tulong sa ibang tao na alam mong pwede naman makatulong sa'yo. Especially doon sa mga taong nagmamahal sa anak niya. Yung legit talaga na magmamahal. Kasi kung titingnan mo dito, totoo bang mahal niya yung anak niya? Kasi mapapa-question ka ng ganun eh. Totoo bang minamahal niya yung anak niya bilang anak niya? O mas minamahal niya yung sarili niya kasi ayaw niya lang mapahiya dito sa kumpare niya? O sinisave niya lang yung sarili niya. Mhm. 'Di ba? Parang napaka-selfish nung ganung klaseng pamamaraan eh. Na ipambayad mo yung anak mo na kung tutuusin, ako na lang yung kunin ninyo. Kasi kung ako magulang, kasi ngayon 'di ba magulang na tayo. Mhm. So ngayon parang di bali ng masaktan ako, di bali ng wala akong tulog, di bali ng magkanda sugat-sugat ako, dumugo yung buong pagkatao ko, malapastangan ako, wag lang yung anak ko. Ganun yung pakiramdam ko bilang isang magulang ngayon na nag-mature ha. Hindi ko na sabing fully matured na ako ngayon, pero medyo nag-iiba yung perspektibo ko sa mga bagay-bagay dahil naging magulang na ako ngayon. So, ngayon naiisip ko tuloy, yung lalaking yon, yung tatay na yon na nag-offer ng anak niya dun sa kumpare niya, nasaan yung pagmamahal mo nun para sa anak mo? Tama. Mahal mo lang siguro yung sarili mo because you are just saving yourself but not your own child. Agree. Kaya sa mga kabisyo natin dyan na magulang na, di ba? Naway makapulutan nila to ng aral eh. Yung kwento nito. At ang ganda nung sinabi ng letter sender natin ngayon na si Marie. Sabi niya dun sa dulo ng kwento, dude, na naway itong kwento ko na to ay maging aral sa lahat ng mga nakakaranas o makakaranas pa lang dahil tama lang na mahalin mo yung pamilya mo pero dapat magtira ka pa rin sa sarili mo. Kasi si Marie rin umagri din doon sa pagkakataon na yun dahil nga sa ngalan nga daw ng pagmamahal niya rin sa pamilya niya. And dahil nga mahal niya rin yung tatay niya, pambayad ng utang. At naalala ko yung mga usapan natin back in the days, dude, last year. Hindi naman to masyadong matagal pa, no? Mga last year lang, about toxic family trait. Diba? Ito yung tinatawag na Filipino or toxic Filipino culture. Diba? Yung may utang na loob ka sa pamilya mo, yung mahal na mahal mo yung pamilya mo, na kahit alam mong nasisira ka na, nawawasak ka na nawawalan ka na ng kinabukasan dahil sa kagagawa ng mga magulang mo, sige ka pa rin. Pero hindi yun tama para sa sarili mo. Paano naman yung sarili mo? Paano yung magiging future ng sarili mo? Paano yung magiging future ng sarili mong pamilya? Kung ngayon pa lang, winawasak ka na ng sarili mong pamilya. And lagi mo yung tatandaan, kabisyo, na ang tunay na definisyon ng pagiging isang pamilya ay hindi nasusukat sa dugo. Ito ay nasusukat sa pagmamahal, pag-aaruga, at pagmamalasakit sa iyo. So kung wala yung mga elementong yun mula doon sa kapamilya mo, mag-isip-isip ka kung tunay mo bang kapamilya tong taong to. Baka naman kasi sinasabi lang nila na ama mo sila, ina mo sila, o kapamilya mo sila.
Pero, hindi naman talaga yun yung ipinapadama sa iyo. Ganda yun. Anyway mga kabisyo, kung gusto nyo pong magbahagi ng inyong mga kwento, maaari po kayong magpadala sa aming Gmail account na raketera@gmail.com. Malay nyo may isang araw, kwento nyo na po ang aming binabasa dito. At syempre, onting panahon na lang mga kabisyo, magbabalik na ang nag-iisang Basa Princess natin sa radyo. Ang napakaganda pa rin. Di ba? At bolero pa rin. At bolero pa rin na Titan Jello. Balita ko, ang dami mo ng mga nabola na colors natin. Wala bola. Oh, habang napupuyat ako sa pag-aalaga ng bata, ikaw nagkikipagpuyatan sa pakikipag-usap sa mga chika baby na color. Grabe naman. Na-miss kita, dude. Dude, ako din, na-miss kita. In fairness naman sa'yo, ang laki na ng pinagbago mo, ha? From ang laki-laki mo to ang macho-macho mo na. May pinagpapapugian ka ba? Wala nga eh. Wala pa eh. Maniwala ako sa'yo. Wala pa. Alam ko, meron kang ano sa ano eh. Star City. Oo, parang ride all you can. Parang may nira-ride all you can ka doon. Wala. Wala ba? Wala. Mali ba yung chismis na nasagap mo? Mali yun. Ano ba yung totoo? Doon sa Starbucks yun. Hindi pala Star City, Starbucks pala. Ano ba yan? Mali naman to sila konyo eh. Anyway mga kabisyo, muli po kami magbabalik ang nag-iisang Basa Princess natin, DJ. Raketera. O nga, nakalimutan ko na magpakilala. Karga-karga ko kasi yung anak ko. Actually, wala pa talaga sa wisyo yung ano yung pagbabalik ko. Pero at least unti-unti, 'di ba? Napapabisita sa iyo. And gusto ko lang natin batiin pala bago tayo magtapos no, Go. ng happy birthday yung aking may bahay. Kala mo na may bahay. Kala mo siya yung babae, no? Happy birthday. Hindi, kasi siya yung magpo-provide ng bahay para sa akin. oo Kaya naman. ganon. Yan. May bahay. May bahay. May bahay na May dala-dala. bahay, oo. May bahay, pero sa akin, ang titulo. Uy! Ganon. Ay, nako. Ayan, happy birthday, Miguel Christopher Mendoza. Ayan. Boss, happy birthday po. At naway marami ka pang blessing na makuha. Binati ko nga siya kaninang umaga. Ah, talaga ba? Sinabi sa akin magpapaturo daw siya bilang ama sa akin. Ay, nako. Uy, magpaalam na. Magano Paalam paalam na na muna ako. tayo. Pumapasok na si Pink Sweat. Gusto nang tumugtog. Ayun, ang pogi ni Titan Jello talaga. Ayan. Maraming salamat. Once again, DJ Titan Jello together with Basa Princess. DJ Raketera. Raketera. Yun. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang memorize yan? Basic. Metro's not